Hello everyone, this is me again, Dani. For today's video, gawa tayo ng strawberry flavor milky gelatin. And ito na ang kanilang mga ingredients. Jelly powder, strawberry flavor. Add 4 cups of water and continue stirring. Evaporated milk. Guys, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and hit the bell button so you're always updated sa aking video. And condensed milk. And keep on stirring. Boil and low heat fire. At patuloy nyo pong haluin siya. Maglagay na po tayo ng mais sa ating container na malinis na kahit anong lalagyanan. And continue watching, guys. Thank you. Kapag may sobra pang mais, lagyan natin ng konti sa ibabaw at lagyan na natin ng cheese. Yung mas maraming cheese, yun mas masarap. And here's our finished product. Gagamitan natin ng spatula para hindi siya dumikit bago natin isalin sa anumang lalagyanan na meron tayo sa bahay. Yan, lagyan din natin ng cheese sa ibabaw. Guys, kung bago lang kayo sa aking channel, please subscribe, like, and hit the bell button below so you're always updated sa aking mga videos. Thank you so much, guys, for subscribing. Let's eat, guys, at ilagay natin siya sa ref bago kainin para mas masarap, malamig siya. Thank you for watching, guys, and I hope you like my videos. See you again. Bye. You whip up my appetite.